Hello everyone, welcome back to my channel, and for today's video, I'm gonna show you how to do my own kilay. As you can see po, may kilay so sabog, and itatry ko po ulit gawin yung aking kilay na ginagawa na pang babae. So, sana magustuhan nyo po ang video na ito, and this is it. I'm gonna start now. Mag-start na po ako, at ang una kong gagawin ay isi-shave ko po yung aking kilay. Hindi ko po laging ginagawa ito kasi gusto ko medyo makapal yung kilay ko, but for this video i-shave ko po para malinis po yung aking kilay. Hindi po kasi ako nakabili ng talagang pang shave ng kilay, pero okay lang po ito kasi ginagamit ko naman na siya matagal na. So before ako mag-start, ipapakita ko sa inyo yung mga gagamitin ko sa aking pagkikilay. So I'm going to have this one, the spoolie. This one po is gagamitin natin para i-brush po yung mga kilay, para suklayin po yung kilay pataas. Yan, para ma-define po yung kilay natin. And also I have this one, the angle brush. This one po is gagamitin natin para po to outline the shape of our kilay. So something like this. Okay. And I also have the flat brush. This one. Gagamitin natin siya para sa i-conceal yung ating kilay na yung mga excess eyebrow powder na ating nilagay. So, I also have this one, the concealer. Yan, pang-conceal po ng ating mga excess na panglinis po ng ating kilay na gagawin. I also have this 3 shades of eyebrow powder from light to dark. Yan, gagamitin po natin siya. It depends po sa color ng ating buhok. So, kapag dark po ang ating buhok, dark din po yung gagamitin natin. This one. Here at the side, and the middle po yung gagamitin ko because the color of my hair is brown, so medyo light po yung gagamitin natin. And this one po is my favorite, the Revlon color crayon. Yan, this one po is yung color mismo dun sa buhok po ng ating kilay. Okay, and ito po, gumagamit ako nito kasi yung mga concealer na nilagay ko is para ma-spread ko po sa aking yan, sa aking skin. Okay, and also I have this one, the water, kasi ang gagamitin po natin is the eyebrow powder, so kailangan po ang ating pangkilay is medyo wet. Okay, so mag-start na po ako. Ang una ko pong gagawin is ibabrush ko po yung kilay ko using the spoolie. This one. Ayan, ibabrush lang po natin siya pataas para po ma-define po yung korte ng ating kilay. Ayan. And also this one. Ayan, para din po tumaas yung umakit po yung mga buhok kasi yung kilay ko po is medyo mahaba. Ayoko na po siyang gupitin kasi hindi talaga ako nagkikilay. Ginawa ko lang po ito just for this video. Shinave ko lang po ito. Okay. So, the first thing na gagawin natin, second thing pala na gagawin natin is to shape our kilay. Mag-outline na po tayo at so, ito po yung gagamitin natin. Mag-start po tayo dito sa gitna, sa baba po ng ating kilay. And mag-start na po tayo. Outline. Okay. Ayan. Ayan, narinig ko po yung mga aso sa labas, pero deadma. Ayan. And then, huwag na po nating lagyan yung dito banda, dito, kasi mag-i-square po siya. May technique po tayong gagawin dyan later pag na-fill in na po natin yung mga
walang powder. Ayan, maingay talaga yung mga aso sa labas, pero since nandito na po tayo, okay lang po yan kasi hindi naman sila ang ating priority kundi ang ating kilay. Charot. Yun. Okay, and for this one po, ayan, wait. And we're just going to spread like this into the middle of the papunta po sa ating ilong, and then brush po natin siya, yan, para po kumalat yung ating nilagay na powder. And this one po ang aking pang color. Usually yung iba gumagamit po ng hair mascara na color brown, but I'm just going to use this one because ito po yung nakasanayan kong gawin. And brush po natin ulit. Ayan, mas maganda po kasi may buhok talaga ang kilay. Okay. And now, maglilinis na lang po tayo i-conceal po natin yung mga excess na nilagay natin sa ating kilay. Dahan-dahan lang po ang pag-conceal using the flat brush. Okay. And then spread lang natin siya pababa. And then kaya ko po kailangan to kasi ito yung aking pang spread ng concealer para pag naglagay na rin po tayo ng eyeshadow, base na lang po ilalagay natin. And then pati taas po is lilinisan natin. So guys, this is my kilay. So gagawin na po natin yung kabila. But I'm just going to retouch this one. And favorite ko po kasi si Regine Velasquez, kaya ginagaya ko po yung kilay niya. Ito Ate Red, sana mapanood mo tong video na to. Shoutout lang Ate Red. Yan. So this is my kilay guys. See the difference. Okay. Super light lang po yung ginawa kong kilay sa akin.
So, this is it. My kilay from sabog to define kilay. And thank you so much guys for sa panonood. And sa lahat po namang hindi pa po nakakapag-subscribe sa aking channel, please paki-subscribe na po and paki-share, like, and comments po kayo sa below section ng aking channel and please click na rin po yung notification bell para updated po kayo sa lahat ng videos na aking upload soon. Maraming salamat po and pagpalain po tayong lahat ng Panginoon. Bumalik na po tayo sa ECQ. Dumami na po ang COVID. I think it's 100 plus 1,000 na positive. So stay at home po. God bless us all. Bye.